Momshies at mga Nakshis. This is Momshi B. And for today's vlog, I'm going to celebrate my 10K subscribers! Kaya maraming salamat muna sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat ng mga Momshies na nanonood. And of course, I would like also to thank Brand Damage for everything. Sa suporta, sa lahat ng mga Social Climber Squad, sa Manila or sa saan man, maraming salamat. Sa lahat ng mga tao na kasama ko sa vlog, sa mga na-interview ko, sa mga na-prom and everything, sa lahat ng mga kasama, maraming salamat sa inyo. And of course, asahan nyo na mas marami pa tayong kwentuhan, chismisan, at saka syempre tawanan. Kasama ko na inyong Ma'am si Jean para sa akin. But for the meantime, ngayon naman po, mag-celebrate ko na kasama ng aking family. Hi guys! Kaya mapakita natin sila isa-isa natin sila later. So for that, let's go! Okay, for today's party celebration, andito sila. Kasama ko ang aking family with my Tita Celia. Hi, Tita! Ang aking pamangkin na si Ron. Ate Eds na hindi mo pinangarap maging pedestrian lane sa kulay ng damit mo. Oh. Yung ate ko na kung alam mo umasta, wala siyang matigas na ulong, anak. no makulit. Ate Jure! Ay, Mimi! Ayan nyo. Ano, Ate Jure? Ate Jorita, sabi ng anak mo, si Raulo. And of course, yung aking, yung nag-request, hi ma! Ala, ang saya-saya mo naman. Yung na-request mo to, parang hindi ka nag-enjoy. Hindi ako kumain. Kain na kain. O, dali, hintayin lang natin yung apo mo, ha? Hintayin natin, mamaya maliligo tayo. Okay, go. Andito naman, mula sa kabila, sa Ihawan, ang aking nag-iisang kote. Hi, Kuya Ate. Happy birthday. Siya yung aming taga-ihaw. Official taga-inihaw. So wala pa po yung iba namin yung aking kapatid, mga pamangkin. At saka yung isa naming tita, wala pa. Happy birthday! Happy birthday, Ate Jo. Ilan ako na? 28. 28. So ako pala 22. Ganyan. Dali, habang dito natin sila guys. Tingnan natin iba. Yan, kasama yung aking mga anak. Cheers! Hi! 1, 2, 3. Ito na yung aking mga anak. Cheers! Oh, meron daw sila pa surprise. Already? 1, 2, 3, go! Happy 10K subscribers, Momshi G! Mga sip-sip! Wala pa sahod! Atalia! Why? Where are you going? Ha? Where are you going? O, batiin mo muna si Ninang. Dali. Happy? Happy birthday! Happy birthday daw. Happy 10K sa Luel. Happy 10K. Dali. Happy 10K! O, yun o. Tingin ka rito sa camera. Dali. Happy Tingin. 10K sa Tingin ka rito. Dali. Happy 10K. Happy birthday! Happy 10K. Daddy, go! Happy birthday to you! Okay, ang galing-galing mo. Ang taas na naman ang energy mo. Kanina ka pa kain ng kain na. Baka masundot ka. Nakailan ka na? Ang dami mo ng baso dyan. Ha? Isa pa lang? Isang jumbo, Hotdog. dalawang regular. Wow, ang taray. Oh.
Let's eat. Okay, now we are celebrating the birthday of my kute, Kuya Ate Jojo, and my 10,000 subscribers! Yes! Sabi mo, happy 10,000 subscribers. Happy 10,000 subscribers. Yay! Subscribe! Ay, nakakain na sila. Hi! The Victoria Simeon Clan. Ayan. So magkakain na po kami ng ang taray ni Mother, oh. Carbonara agad. Agad-agad. So magkakain na muna kami, guys. Habang hinintay natin sila. Yung iba pa. Kasi wala pa rito yung, wala pa rito yung aking brother. So hintayin namin siya. Tsaka yung mga pamangkin na. Pamangkin ko pala, actually. Ano meron sa kanila? Alin? Ano meron sa kanila? Saan? Diba hindi pa dumarating? Sabi niya maaga ka pupunta. Ayan. Shout out sa'yo. Shout out kay Aboy. Sa mga bata. Hindi, may meeting pa daw sila ng boss niyo. Pero susunod daw sila. Hi sa inyo lahat, guys, sa mga nanonood. Happy viewing. Ayan, pasensya na medyo mahina yung aming signal. Yes. Gusto ko kaya onte, ma. Yan. Yan. Hala pa! Hala! Ulam eh, ulam. Oh, grabe. Hala pa! Hala! Yabutan na. Hala, sige lang mo. This is my tita Celia. Ay! Taray naman ng tita Bet ko. Tinan niyo. Pak! Cleavage. Don Ramon is in the house. Yes. Siyempre, kung merong Don Ramon, may Don Robert. Happy birthday, ate! 28 na daw siya. 19. The very low but, baby. Hi, say hi. Say hi to our viewers. Hi ka. You don't want to talk? Pasensya na po, wala pa siyang cobra, kaya low bat na naman siya. Taray. May mga couple po dito. Couple, sana all! Shout out, Kuya Ron, yes. Siya yung panganay na anak nito. At syempre ngayon po, kapag nasa hasaan ako or nasa labas ako, ito po yung mga kasama ng mama ko. Ayan, si Ikay, si... Hi! Mababa mo ka, yung pinakamababa mo. Yung babae siya, ano pa na yan? Hi! Ang baboy. Ito po yung, sa kanya ng lahat, ito yung pinakabata. Pero siya po yung may pinakasakitin. Yung baklang may gout. Hi! So, may ka na mawi. To the sea, to the sea, to the sea, and to the high sea. Hello! Sa ito si... Hi po! Uy! Ito si Tagalog. Yan. Tapos kasama rin natin po yung mga baklang suki ng Eskinita. Ay, sorry. Ayan, si Allen, si Dwight, at saka si Arnulfo, si Angelo. Yan. Ang kanang kamay ni Mama, na lagi may hawak po ng budget. Wala pala yung isa. Yan, si Desiree. Ano? Mama, may tanong ako, sa kanilang lahat, ito sa mga baklang to, sino pinakamalakas kumain? Ito kasama pa pala po ito. Hindi ko nakita yung mga pagsubo nila. Sino yung pinakamalakas kumain yung mahilig kumuha ng chichirya? Si Bibi. Sino? Wala. Sino yung mahilig yung nguya ng nguya, makikita mo? Mahilig sa popcorn. Ako yun. Ikaw? Kaya pala. At saka si ano? Si Raul. Si Raul? Sino si Raul? Si Rahum. Yun ang niligaw sa kanya. Nililigawan niya pala. Nililigawan niya. Kaibigan niya eh. Kaibigan mo? Nanliligaw sa akin yun. Wow. Naawa lang ako kay Dis, kaya hindi ko sinasagot. Kumain na. Asan na anak mo? Okay. Kakain? Iba po siya. Gusto niya po mag-dinner habang naka-aircon. Ay, Ate Sonia. Padalo ba? Thank you. Happy 10 Okay. subscriber. Pwede ba mati mo?
Binabati lang ka po pala. Ayan, at kasama natin si birthday girl, si Ate Jo. And si Ate Jore, ayan, kami growing up, 6 kami. Kami dalawa ng kapatid ko, tapos silang 4 na mga magkakapatid. Mga laking lolo't lola kami. Kami magkasunuran ni Ate Jore. Siya ang aming panganay. Hindi naman magpipinsan, pero dun sa, sa lola ko na nag-ano kami, nang inalagaan nila kami nun sa Mandaluyong. So ngayon pa, dumating na yung aking brother and sister-in-law. Ayan. Very late sila. Kasi nga meron pa raw pong meeting na inatin to ng kapatid ko. Ayan, that's my sister-in-law Rica. Yung aking utol na mas malaki pa sa akin. So ngayon siya, follow up siya ng kain. Kasi may gulay na siya. Alright, so kain-kain muna tayo. Kuya! Halika dali. Sus, nakaligo na agad, kumakain. Naku, baka picture. Hindi, video. Yan. Mamaya tayo, at least kompleto na. Si Sia, yan. Hindi ko nakaagad yung kapatid mo, oh. So, kakain muna tayo, tapos mamaya isa-isay natin sila, guys. Okay, it's Ligo time! Ligo-ligo na tayo. Sige na. Go! Oh, sarap! Hala! Alas mo! Hello! Ligo ka na daw! Uy, madulas! Mabasa! Yung cellphone ko! Ano ba kakatay? Dali! O, dali. Awakan mo kayo taga-dog. Para mas malakas. Madulas, ha? Kabila. Diyan lang sa hagdanan. O, upo. Dito naman sa gitna. Diyan lang siya, dyan. Koklok na koklok. Grabe si Tita magkakoklo. Hi, Clay! Ay! Go! Parang nung nanay mo, no? Nakis na yun. First letter! Letter P. A, B, C, D, E, F, G, H-I-J-K-L-M-N-O-P! Ano? Si Tita. Si Tita magbibigay na ako. Si Tita Aguto. Sige, si Tita Aguto. Ma, ikaw na mag-uutos. Malunod ka. Utusan mo si Bimbita. Oo, float lang. Pag hindi kaya na float, sampal. Yan. Sampal. Swimming lang, swimming. Float. Ay, si Tita. Bulot na siya isa pera sa bulbul. Ready! Ay! May isa pang baitang.
Ma, dyan pupunta ha. Ready? Wala tatalon, dapat nakaupo lang. Upo lang, upo lang.